up with mala Jordan Clarkson na galaw. Pati yung buho, coach. Binawi naman kaagad ng Team Baaw ng number 25 na si Kenneth Taugan. Yes, coach. So, kumaetso. Okay, kaya naman talaga. Yun, with a crossover, Napay, grabe. Kicks it out to number 25. Number 25 for 3. Kabog! Kenneth Taugan with 2 3-pointers na tayo sa larong ito. Ito si Kenneth Taugan is one of the... Puro napagalitan kaya medyo hype up sila. They're pushing the ball. And now, Napay with the alley-oop pass to number 25. Kenneth Taugan. Medyo nanahimik si Kenneth Taugan after ng first quarter. Kakabalik lang niya. And we are back. Napay for 3. No good. Tips. Rebound by number 25. And 1 for Kenneth Taugan. Grabe. Ayan na. Grabe. Kita ko yung talon, coach. Grabe. Over the outstretched arms ng malalaking players ng Balatan, pero naipasok niya pa rin ang undergoal stop. Nakakuha pa ng foul. It's over. Yun lang. Nabitawan ng bola. Chensa. Outlets to Napay. To Rito. Rito. Attacking. With the shot. No good. Ayan na naman, partner. Coach. Si Kenneth Taugan with another 2 points. Nakangiti pa. Parang hindi napapagod sa patakbo-takbo at patalon-talon niya. Yes. Ayan na, nag-Ilya. In the emergency pass. Outlets to Taugan. Taugan. Grabe. Grabe, coach. Kita mo yan. Talagang parang nagpo sa ere. At parang gusto nang ihulog sa ring. So pa ata partner, magkape sa Dito, collecting the rebound. Atienza, outlets to Napay. Napay, alley-oop to Taugan. Oh my God. Grabe. Si Kenneth Taugan giving the fans kung ano meron ako Bicol Cup brand. Napay, the top of the key. Misses the shot. Ayan na si Taugan stretching. Hinulog sa ring ang bola. Elastic Man Taugan. Grabe, pwede partner, pwede coach, pwede natin. Turns it over. Ayan na, si Napay, nag-iisa. Umabol yung depensa ng Balatan. Nako, na-rebound na naman ni Elastic Man Taugan. Yes, partner, si Elastic Man Taugan. Maganda yung naging cut ng Salazar. Kung ganun ang ginagawa nila nung first half pa lang, baka iba yung storya natin ngayon. Ayan na coach, talagang hindi pa rin matapos ang magandang opensa ni Taugan. Hanggang fourth quarter, nadala pa rin niya ang kanyang aggressiveness. 14, si Ekal, Mindy Santira, yan na si Luka Doncic ng Baaw. Outlets to number 7, si Anatasio. Anatasio with the alley-oop! Ayan na, Elastic Man Taugan delivers again. Ito na yung sinasabi natin kay Elastic Man Taugan. Hindi ka binigo, coach. Nag-aabay ka ng highlights. Sige, bibigyan ka niya.